Are ghosts real? What are they? Bakit sinasabi ng iba na may nakikita sila o nararamdaman silang parang multo? Bakit kahit sa ang lupalop ng daigdig ay may ganyang mga kwento? Huwag kayong magalala, hindi ko kayo tatakutin. Liliwanagin natin ang usaping ito. Good day, my name is Aris and I am the host of Truth in Life Forum. Upon the request of Pastor Raymond Ladao, today I will be discussing the question of life and death and life after death. And tomorrow, about the apparent appearances of ghosts. Para mas maintindihan natin ang usapin tungkol sa multo, dapat muna natin maintindihan ang mga bagay na nag-e-exist. Siyempre, kung atheist ka, malamang isa ka materialist. Hindi ka naniniwala sa mga non-material entities. Konting technical muna tayo rito. May three terms tayong gagamitin dito. Embodied mind, disembodied mind, at unembodied mind. Pag sinabi nating mind, isang persona, may individuality, may sariling thinking, will, at feelings. Pag sinabi nating embodied mind, ito yung mga persons na may bodies tulad ng tao. Kapag namatay na yung body, ang tawag dito ay disembodied mind. Sasabihin nating may espiritu lang siya pero wala namang katawan. Kapag unembodied mind, wala talaga siyang katawan pero nag-i-exist siya. Halimbawa, ang ating Diyos, wala siyang katawan. Minsan naman sa Old Testament, nagpapakita ang Diyos ng may physical existence tulad ng burning bush pero hindi person yung kanyang pagpapakita doon. Yung kay Moses. Minsan naman, pillar of cloud and pillar of fire. Sa New Testament, nagkatawang tao ang anak ng Diyos, kaya naging embodied mind ang Panginoong Jesus. Meron pa bang ibang halimbawa ng unembodied mind? Mga angels, kasama na yung mga demonyo. Mga angel din sila na nagpakasama nga lang. Balik tayo sa human life. Mga embodied minds tayo. For the sake of this discussion, I will take the position of dichotomy ang existence natin. We exist with a body in physical and spirits. Ang soul is used interchangeably with spirits, although that's not exactly the same sa view ng dichotomy. Marami namang naniniwala sa trichotomy, body, soul, and spirit, ang composition natin. Sa ibang video na natin yung pag-uusapan yung difference na yon. Basta ang mahalaga, we believe that we don't exist only with physical bodies, but we are more importantly spiritual beings. May spirits tayo. May isang bagay akong ililiwanag muna rito. What is life? What is death? Meron tayong tinatawag na biological life or physical life. Binigyan tayo ng Diyos ng kakayanang lumikha pa ng buhay. Kahit immoral na pamamaraan. Halimbawa, nakabuo ng bata outside your marriage o di kaya due to rape. No? Spiritual life naman is being alive in Christ. No, hindi ibig sabihin nito, wala siyang espiritu, meron siyang espiritu. Sabi ni James sa chapter 2, "For just as the body without the spirit is dead." Physical death itong sinasabi ni James, pero wala na itong espiritu. Pwedeng may espiritu, pero wala namang buhay. Colossians chapter 2, sabi ni Paul, "And even though you were dead in your transgressions and in the uncircumcision of your flesh, He nevertheless made you alive with Him, with Christ, having forgiven all your transgressions." Physically alive, spiritually existing, but dead because of sins. That means you were far from the source and sustainer of life, ang ating Diyos. Kapag binuhay ka ng Panginoon Jesus, sabi nga sa Colossians 2:13, physically alive, spiritually existing, but alive in the Spirit of God. Meron pa sabi ng Panginoon Jesus sa John chapter 6, "The Spirit is the one who gives life. Human nature is of no help. The words that I have spoken to you are spirit and are life." Ngayon ang interes natin ay mga multo. Tingnan na natin ito with God in mind. Magpapadala ba ang Diyos ng mga multo? Galing ba sa Diyos ang mga iyon? Kung totoo sila? Kung hindi sila galing sa Diyos, bakit nagpaparamdam o minsay nagpapakita raw mga ito? Ano ba ang sinasabi ng salita ng Diyos tungkol sa mga yan? Ngayon, isang babala, Leviticus chapter 19. "Do not turn to the spirits of the dead and do not seek familiar spirits to become unclean by them. I am the Lord your God." Chapter 20, "A man or woman who has in them a spirit of the dead or a familiar spirit must be put to death. They must pelt them with stones. Their blood guilt is on themselves." Bawal daw hanapin o tumawag sa mga espiritu ng mga patay o sa mga familiar spirits, yung familiar dun sa buhay ng patay. Teka, kung subukan lang tawagin ito para sa mga payo o anuman dahilan,
May mahahanap ba talagang mga espiritu? Ang sabi ay espiritu ng mga patay. So sa makatuwid, ang mga taong ito ay dating buhay. Yung mga familiar spirits, malamang ito yung mga demonyo, familiar sa buhay nating lahat, ng mga yumao at sa atin. Ano? Hindi nagkaroon ever sila ng physical na katawan, mga demonyo. At familiar sila nga sa lahat ng kalakaran natin. Kaya nasasagot nila yung mga tanong na maaring alam ng iba na hindi natin alam. Bakit pinagbabawal? Kasi delikado ko usapin ng mga familiar spirits. Demonyo nga sila. Sila ay maaring magpanggap na mga espiritu ng mga patay. Kaya pinagkakamala na yun talaga yung mga nagpakita o yung sumagot sa mga tanong. Pero, may pagkakataon nga bang makatagpo tayo ng espiritu ng yumao na tao? Babalikan ko po ito bukas kasi may isang kwento sa 1 Samuel na tila pwede. Nais ko munang tingnan natin ang lahat ng ito sa mas malawak na perspective. Yung perspective natin sa Diyos. Number 1, God created all things, seen and unseen. John chapter 1. All things were created by Him, and apart from Him, not one thing was created that has been created. Colossians chapter 1. For all things in heaven and on earth were created by Him, all things, whether visible or invisible, whether thrones or dominions, whether principalities or powers, all things were created through Him and for Him. See also Ephesians 3:9 and Revelation 4:11. Number 2, God owns all things, including all spirits. Psalm 24, a Psalm of David. The Lord owns the earth and all it contains, the world and all who live in it. Dahil siya ang manlilikha ng lahat, kahit hindi sinabi sa Psalm 24 yung mga angels, we can reasonably extend this principle to them, including yung spirits who turn bad, yung mga demons. Hindi sila nilikha ng Diyos na bad, nagpakasama nga lang sila. Tulad nating mga tao, no? Nilikha tayo ng Diyos, pero nagpakasama tayo. Ezekiel chapter 18. Indeed, all lives, nephesh, are mine. The life of the Father as well as the life of the Son is mine. The one who sins will die. Dahil siya ang may-ari ng lahat ng bagay at espiritu, siya ang nakapangyayari sa ating lahat. Number 3, God has the power to give life and to put to death. John chapter 17, ito yung prayer ni Jesus. Just as you have given Him authority over all humanity, so that He may give life to everyone you have given Him. Spiritual life itong tinutukoy ni Jesus dito. Mukhang available lang ito sa mga tao. Walang sinasabi ang salita ng Diyos tungkol sa kaligtasan po ng mga demonyo. Deuteronomy chapter 30. Look, I have set before you today life and prosperity on the one hand and death and disaster on the other. Yung life and death rito, palagay ko both physical and spiritual connection with God. By the way, sa New Testament, may privilege tayong magkaroon ng pananahan ng Espiritu Santo sa ating buhay. Sa Old Testament, kahit na hindi pinagkaloob ang Espiritu Santo ng tulad sa atin, may spiritual connection pa rin naman sila sa Diyos bilang mga mananampalataya. Hindi nga lang yung indwelling of the Holy Spirit. Sabi ng mga ibang scholars, ang mga nagkaroon lang ng Espiritu Santo sa Old Testament ay yung mga propeta. Kasama na si David, Psalm 51 verse 11. 2 points lang, pagsasamahin ko po itong number 4 and number 5 sa pare-parehong references. So number 4, God has the supreme authority over all creation in all its affairs and in judgment of all spirits, whether embodied or unembodied. Number 5, God sets the destination, whether intermediate or ultimate, of all the righteous and unrighteous, people, man, or angels. Revelation 20, and the devil who deceived them was thrown into the lake of fire and sulfur, where the beast and the false prophets are too, and they will be tormented there day and night forever and ever. Then I saw a large white throne, and the one who was seated on it, the earth and the heaven, and fled from his presence, and no place was found for them. And I saw the dead, the great and the small, standing before the throne. Then books were opened, and another book was opened, the book of life. So the dead were judged by what was written in the books, according to their deeds. Sa katapusan ng kasamaan, hahatulan ng Diyos ang lahat. Sa future pa ito. Ang concern natin syempre yung present. May mga gumagalang espiritu nga ba? Kung Diyos ang nakapangyayari sa mga disembodied minds, yung mga yumaong tao, at sa unembodied minds, mga angels and demons, papayagan ba sila ng Diyos na makapaggalagala rito? Ang mga anghel ng Diyos ay mga lingkod niya. Kapag inutusan lang sila ng Diyos sa mga pambihirang pagkakataon,
maaaring magpakita sila sa atin. Siyempre, may specific purpose dapat yon at justifiable from the Lord. Maraming kwento sa Biblia yung mga ganyang pangyayari. Ngayon, ang mga demonyo naman, umaaligirin sila dyan. Kapag kumikilos sila, sila yung nanunukso sa atin. Hindi natin sila nakikita. Dapat silang labanan. May mga demonyo raw na nakakulong. Hindi lahat pakalat-kalat dyan. 1 Peter chapter 3. In it, he went and he preached to the spirits in prison. After they were disobedient long ago, when God patiently waited in the days of Noah as an ark was being constructed. In the ark, a few, that is 8 souls, were delivered through water. Sa Jude naman tayo. You also know that the angels who did not keep their proper domain but abandoned their own place of residence, he has kept in eternal chains in utter darkness, locked up for the judgment of the great day. 2 Peter chapter 2. For if God did not spare the angels who sinned, but threw them into hell and locked them up in chains in utter darkness to be kept until the judgment. Ito ang ilan sa mga pinagbabatayan ng paniniwalang mga demonyo ang mga sons of God sa Genesis chapter 6 verse 4. Dahil sa ginawa nila, ikinulong sila. Spirits in prison ang bansag sa kanila. So summarize natin mga napag-usapan natin ngayon. May 3 uri ng mga nilalang na persona or individuals. Embodied minds, mga buhay na tao. Disembodied minds, yung mga yumaong tao. At unembodied minds tulad ng Diyos at mga angels, kasama ng mga demons. Wala silang physical bodies maliban sa when God sometimes shows Himself. And of course, Jesus, the Son of God, nagkatawang tao. Meron din tayong tinatawag na physical or biological life. Meron namang spiritual life. 4 tong combo nito. Number 1, physically alive pero spiritually dead. Yung ayaw magpasakot sa Panginoong Jesus. Number 2, physically and spiritually alive. Yung mga nabubuhay sa nananampalataya sa Panginoong Jesus. At number 3, physically dead and spiritually dead din. Yung mga yumaong hindi nananampalataya sa Diyos at paparusahan sila sa impyerno. Lastly, number 4, physically dead pero spiritually alive. Yung mga yumaong mananampalataya. Ipinagbabawal ng Diyos ang pagtawag sa mga physically dead na espiritu. Malamang demonyo ang mga familiar spirits, ang mga makakaharap ng mga sumasangguni sa mga espiritista. At alalahanin natin ang Diyos. Number 1, God created all things seen and unseen, even good and bad angels. God owns all things, including all spirits. God has the power to give life and to put to death. God has the supreme authority over all creation in all its affairs and in judgment of all spirits, whether embodied or unembodied, or including disembodied. God sets the destination, whether intermediate or ultimate, of all the righteous and unrighteous. Abangan niyo po ako bukas para sa part 2 ng usaping ito.